sa lahat ng bagay na kailangan ninyo para manalo kayo, iibibigay ko. Sa panahon ko, wala kayong problema. Okay na ang bayan natin sa akin. Hinahabol ko na lang ang droga. Kasi dyan, sinisira talaga ang amin. Yung mga overseas workers, namamatay sila sa trabaho, papadala ng pera dito, kalain lang nag-aaral yung anak niya. They think that it is spent for education long before they knew na nalulong na pala sa droga or biktima ng durugista. Either hold up, rape. Hindi ko maintindihan kasi ito minsang sitwasyon natin. But I would not want to criticize again anybody. I was just giving a retort of what I heard, but I'm sorry, I'm not ready to entangle. Pero ito lang, along the way, sabi nila sige sila count dyan, 1,000 na halos ang namatay. Bakit? Ilan ba ang Pilipinong inosente na namatay in the wake of this drug crisis? Ako sa Davao, talagang hinabi ko, pag ikaw'y drugista, hold-upper, kidnapper, talagang papatayin kita. At talagang pinatay ko. Huwag na tayo magbulahan dyan. Ang Davao was able to grow a little bit. It is now a progressive city. Na-maintain ko yung control, even the now president. Mabuti naman, si Inday yung anak kong naging mayor. At least yung mga hold. Happy lahat kasi kami doon, Maranao o Tausog, because they can go to me anytime. I have this connection with them, though baski konti lang, yung mga anak ko, mga apo ko, Tausog pareho. Isang linya ng anak ko, Tausog. So ayaw ko magkipag-away sa inyo kung maaari, mag-usap na lang tayo. I hate, of course, to kill people. But paunumnahan ang mga trupa ng gobyerno, eh mahirap yan. Pero if there's anybody more interested in this Philippines ngayon, especially peace with the Tausog and with the rest of Mindanao, ako. Wala na sigurong presidente after me na unless you elect a Moro president. Sana panahon na. Pero sabi ko, para makauwi na lang itong mga trupa, baski ganun sila, they enjoy the peace of the land, they can go back to their families. Pati sila, worried dyan, may mga pamilya na iwan yan. Eh, may nandoon yung drugs sa Mindanao, sa Manila pinakamalakas, and even in Mindanao. So, everybody is under stress. Mag-isip pa sila dito kung paano nagawin trabaho nila. Mag-isip pa sila doon na iniwanan nila mga pamilya nila. Inaakyat ng bahay, nire-rape, pinapatay yung mga bata, o hindi inaatsa. So, I pose this question. Ilang matay sa itong gera na ito sa droga?